You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide whenever you need me. I'll be Yan yung by ano ni Ate your Malin. side. Ha? I love you more and more and more each day. I love you more and more and more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. Been waiting for you all my life. You are my dream come true. You're the light in the dark, unsad world of mine. I'd be lost if not for you. And I love you more and more and more each day. I love you more and more and more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I will never let you go. Ang dagat sa I will probinsya. never let you go. Ang nakuha dito ng mga ibas pala ngayon. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. Ang meron And tayong I nakuha sa love you. mga isda. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
bahay. Doon ka lang bilat, wala kang tsinelas. Dumali na ito. Wala kang tsinelas, may manong tutusok. Ganda na. Yung may mga parang buon. Ilagay mo yan doon. Ito po. Mainit. Dapat sa inyong mga ano. Ulam natin. Mainit. Malahok ba ito? Oo, sardinas. Sino ang asawa niya? Tahan ba ni Ate Marian? Sino ang asawa niya? Ay, mailaw! Sino? Mailaw! Hindi ba yung nagbabangka kanina? Mailaw! Sabi ko ako masama at ako magbablog eh. Ewan ko kung nagbangka yun. Yung nakaupo dito, mama? Oo. Yun yung nagbangka. Oo, ayun. Ma, subuhin niya ako. Ay, bahala ka dyan. Ako kakain ako akin. May taga-subo ka pa para kang walang kamay. Talagang kamay ah. Hindi huwag kang kumain, wala ka palang kamay. Kain na! Ito yung gani Ate Mali. Maganda nga dito, maliwanag mag-ao. Kain na, te! Kaya pagka nakainit eh. Dapat ay nag-inom na lang kaya ako nasama sana ako eh, hindi ako nasama. Magbibideo lang sana ako. Oh my God! Yan ang maliligo. Wag! Lagay siya po. Ang dulas kasi. Kailan pa ito pinagawa? Matagal na ho ito ay pinarepair lang mo at natuloy na. Wow.
kakain ito ng aso. Hindi yan mailagay sa loob ah. Yung pagkain dito. O kaya di yan ah. 2,000 years later. Manahuli ba? Oh, Ang liliit. Ang dami ka. bato. Tama mo. Maliit. Maliit. Dati ang lalaki nito. Ba't maliliit na kaya? Ang dami na namumula. Oh my god. Ang kabaw. Luluyahan. Ano naman yung rayang kalis liit na. Maliit, lalaki pa yan. Nakuha yan, sobrang maliliit. Wala pa yung laman. Ito po. Tinan ko nga. Magkaparas lang po. Ngayon, lagay yan oh. May yung kamay ko. Tayo basta pala, katataib lang ano. Ay ito, ano ito? Talaba? Ano nakatikit sa batong yan? Inuhugot po namin yung kasi. Pwede mamaya hibas na uli. Taib lang din. Wala tayo mahit na kape. Nakuha nga. Sino nakuha? Ito kay ate ano. Marin. Kasi na ba doon? Maya konti. Mga para makabidyo pa ako. Ang galing mo yan, Carlo. Ay, dito tayo. Mama mo. Makapunta po na pwede sa taas. Saan? Sa taas. Maikot muna, madampot muna. Para may video tayo. Dito po pwede yan. Hindi, maliit yan. Tara. Bato-bato yan pala yung nasama sa tubig. Ano? Ay, nagpapaiwan dito. Paano yan? Hindi yan namamatay pag naiwan dyan? Ha? Pag may tao na, Pag ano? pag araw na, nawawala yan. Pag namawala? Natago? Tapos magkape muna tayo. Wow. Hindi pumunta ka pa doon sa gitna. Bumaba ko.
Germany. Magkano pa pala ang ano niyan, ano? Maganda. Sabi yung maliligo lang kami. Oh. Nagkape kami kanina. Oh, hindi kaya tanan. Ito na nga't naglakad-lakad na kami papunta sa aming sakayan at talaga namang baka kami walang masakyan kung kami magpapatanghali pa. Mabutit meron kami sasakyan. Okay, sa alright. At yan, meron pa kami nakita ritong isang kalabaw. Nakamukha ng baka. Okay, sa alright. Ayan. At baka manuwag ito, lalayo-layo tayo. Okay, dito na tayo mga ayan. Andyan yung ating sasakyan sa labas. Okay, sa alright. Ay, hindi po yan ang ating sakyan, hindi yan. Yan eh. Sa bisita ni Kuya Cesar, yan sa kanyang anak. Okay, ito ang ating sakyan na talaga namang tri-wheels. Okay, sa alright. At talaga namang habang ginagawa natin itong video ito, ay wala pa tayong internet. Kaya tayo nagsalita na. At pagka-text ay hindi na tinatanggap. Ayan, dinidilaan pa tayo ng ating pamangkin. Ano ba ito yung pamangkin? Okay, tuloy-tuloy tayo sa ating rides at para tayo makarating na sa ating patutunguhan sa ating basaysay. Ayan, at mabuti nga po ay hindi umuulan kasi po medyo maulap na ang panahon at medyo may patak-patak ng kaunting ambon. Subalit dato po tayo hindi naman siya tumuloy at pagka-uwi namin saka palang umulan. Ay salamat po Lord at kami hindi nabasa, kami lang ay naligo. Ayan, at tuloy-tuloy ang biyahe namin ng matiwasay. At malapit lang po yan, siguro mga 15 minutes, around 15 to 20 minutes lang po yan. Simula galing doon sa tabing dagat hanggang doon sa aming basaysay. At kami nga po ay nagpapasalamat sa aming pinsan na si Kuya Cesar at kami isinakain na. Para nga naman hindi na kami maglakad pa pauwi. Kaya maraming salamat dyan kay Kuya Cesar. Shout out! Okay, magandang araw sa inyo dyan, Kuya Cesar. Ayan, hindi po si Kuya Cesar na yung nasa radyo. Yan po ay Kuya Cesar na nasa Inugikan. Ayan. Okay. At malapit na tayo. Siguro mga ilang minuto na lang ay narito na tayo sa ating bahay.
Kaya po ay tayo ay magsa-sounds na muli.